Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na Summer Tropical in Black na pang 18th birthday or debut invitation. Pero pwede nyo din itong gamitin na pang wedding invitation kung bet ninyo itong gamitin para sa inyong wedding invitation. So kung gusto nyo itong ganitong layout, sobrang dali lang gawin ito dahil isang image lang yung kailangan nyo i-download or hanapin dyan sa Google at ito ay ang tropical flowers. So yun lang yung kailangan nyo na i-search dyan sa Google para mahanap ang image na ito. Pero meron akong good news sa inyo. Dahil yung image na ginamit ko dito is downloadable at makikita nyo dyan sa may description box. So kailangan nyo na lang na i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang kayo kapag gagawin na natin ang layout na ito. At meron pa akong isang good news. Dahil ang layout na ito is available for purchase sa sobrang murang halaga lang. So kung ikaw ay tamad na ayaw mong gumawa ng sarili mong layout or wala kang time or hindi mo kayang gawin ito or hindi mo kayang sundan ang video na ito, pwede mo akong i-email. So nandyan din sa description box ang aking email. Pwede mo akong email para i-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto mo din naman na gumawa ng sarili mong layout, mag-experiment ka, gusto mo maglaan ng oras para gumawa ng iyong sariling layout, pwede din naman. I-download mo lang ang image na kailangan dito at ilagay sa isang folder para easy access ka na lang kapag gagawin na natin ang layout na ito. So kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So yun, meron na tayo nitong Summer Tropical in Black na pang 18th birthday or debut invitation, pero pwede nyo din itong gamitin para sa wedding invitation kung bet ninyo itong gamitin para sa inyong wedding invitation. So thank you so much for watching. Sana nagustuhan ninyo ito, and kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!